Bali, ito, bumili ako ng fake na Crocs sa Lazada. Bumili ako ng para sa akin. Ito para sa AirPod ko. So, napansin ko sa fake na Crocs kasi first time kong bumili. Yan, makita mo yung mga line yan. Dapat smooth yan, ano? Smooth yung line niya. Dapat parang yung original ko. Teka lang. Yan. Kita mo yung difference. Kita nyo. Yan, mas pulido yung mga linya na sa side. Tapos yung pintura yung original na Crocs, parang porous siya. Parang medyo may pagka-rough. Ito, yan o, makintab. Makintab siya. Obvious na talagang pininturahan lang. Compare mo yan, di siya makintab. Ito, makintab siya. Yan. Tapos yung logo niya, masyadong maputi. Yan. Tapos ito yung original. Yan. Darker yung white ng logo ng original. Tapos pag yung fake, masyadong maputi. Tapos yung pintura talaga, makita mo yung mga inconsistencies ng pintura. Yan. Tapos dito sa ano niya, yan, may mga rough na ano dito sa dapat na smooth edges niya eh. May mga ano, yan katulad niya no. May mga inconsistencies yung smoothness niyang ano dito niya, flat surface. Tapos ito naman itong design na to. Ganun din pero hindi masyadong obvious na fake. Pero pag nakita mo ng close up, makita mo na ano, kumikintab yung paint niya, yun, kita mo. Basta fake kasi yung plastic niya makintab. Makintab talaga. Pero ito, sides niya, kasi yung design niya ganyan, di masyadong halata na peke. Tsaka yung sizing, actually sa Crocs, size 8 ako. Ito, size 8 to. Pero mas maliit pag ganitong design. Mas maliit siya. Mas maliit siya ng konti, mga half yung ano niya. Tapos ito naman size 8 din. Ito mas malaki yung size 8 nito, halos size 9 na to. So pag fake, inconsistent yung sizing. Yan. Pero pag bibili kayo, bibili ng fake na ganito, yung ganito na design, kasi obvious siya. Ito pag ganito naman, yung ganitong design, mas ano, hindi masyadong halata. Pero yung logo pareho silang ano, yan, pareho yung logo na masyadong maputi. Pero at least ito, yan, pag nakaapak na sa paa mo, medyo malayo-layo ng konti, hindi obvious. Yun nga lang, pag nainitan, magre-reflect, yun, makita mo na peke. Yung sole niya, yan, masyadong matigas pag fake. May katigasan. Yung urig, ito hindi malambot to, malambot siya, mas firm. Makita nyo yung difference, diba? Tapos yung shape pa niya dito obvious talaga pag fake. Yan, nakita nyo yung shape niya, yung diferensya, o diba, kitang kita. Kaya ano ba, bibili pa ba ako ng peke? Hindi siguro, kasi ito binili ko to mga 2,000, 2K to. Hintayin ko na lang mag-sale yung original. Ito 500 lang to, 400 actually, 400 plus, 460 ganun. Ito na siguro yung first and last ko na bibili ng peke pag ganito. Ito siguro pag ganito di rin ako bibili ng ano, peke na ganito. Urig na lang, kahit na worth, ito siguro mga worth 4,000 to 3,000 plus. Yung original na lang bibili ko. Kasi matigas yung ano, plastic niya.
mo yun. Hindi ako satisfied. Pero kung gusto magtipid talaga, no, pwede na rin. Pwede na rin. Okay na rin. Pero yun lang. That's it. Peke na Crocs. Sulit na rin. Diba? Hindi obvious. Ito ang hindi obvious. Ito obvious. Obvious na fake. Tsaka ano to, ito mayroon pang kasamang G-Beats. Kunin ko lang. Teka lang. Ito meron siyang kasamang G-Beats. Huwag niyong ilagay. Huwag niyong ilalagay kasi mas talong magmukhang peke. Yan, magmukhang peke. Huwag niyo nang ilagay. Tapon niyo na lang to. Ito may kasama to. Ito kasama nito na G-Beats. Ito naman. Ito kasama niya to. Ito makulay. Yan. Basta huwag niyong ilagay yung G-Beats niya. Mas magmukhang peke. So kung ako sa inyo, kung balak nyong bumili ng fake, huwag kayo bibili ng ganitong design. Ito mga ganito, mas okay pag ganitong design. Okay? Okay, very good.